siguro dito ng tawag dito ng Work Aerial PH ang core nila. So ito yung defending champion natin ng season 6. Yes. Oh, surprisingly. Granger. Oh, Lightborn Granger. Gagamitan ng Lightborn Granger. And then, si OK Greg, Alice, ang pupunin niya, Martiz, Diggi. Start na, papakilala natin yung mga players natin later. Yes, indeed. Tingnan natin kung kaya bang tapatan ng Alice ang aggression ni Paquito. Early stage in the game. Oh, yeah! Greg, good para sa kanyang Granger. Bettings para sa kanyang Grock. At syempre, that's strong para sa kanyang Paquito. Yan. Yan natin. So let's see sino mag-a-abuse ng mga meta heroes dito at sino bang gagamit ng mga old style na wave ng ating game. So tingnan natin kung mag-work around pa sila against this YZZ or mas mangingibabaw ang Granger core. Yan, tama ka dyan. And actually, Yaro, speaking of S, I mean, nag-comment dito, may up po ba yung S? Ay, hirap sa website eh. Don't worry, syempre ginagawa ng paraan ng S ayan. Sooner or later, magkakaroon tayo ng app para mas convenient. Pero yes, kung balak mo mag-top up, mag-load, nandyan sila madam. Pwede ka pang umabol before 1 minute. Si Madam Levin Wason, Christine Abela at sino pa? Syempre nandiyan si Ma'am Altea1. Pwede ka sa kanyang magtanong, pwede tayo sa kanyang magsabi kung paano mag-load at humingi ng instruction para matulungan niya tayo. Syempre dyan lang tayo sa ating mga trusted na agents. Siyempre mahirap pagdating sa pera, medyo mahirap ang usapin dyan. No? Huwag tayo magtitiwala basta-basta sa hindi natin kakilala. Yan, tama ka dyan. So yung mga habol pa, tumalpak na kayo dyan. Umilalim na kayo, umabol na kayo kung susuporta kayo. And then, tignan natin kung may gaganapan dito. Parehas ng gold, di ganun kalayo, 400 na yung difference. Parang may naunang minions na sa isang wave, hindi masyadong nag-aamuyan lang to, no? Yeah. Para sa mga hindi nakakaalam dyan at mga bagong tutok lang dito sa ating Tambayan TV, no? Ang Work Aerial PH ang ating defending champion. Yan. So, sila po... Oh! First blood, Yaku! Nakuha ni Matilda na pick-off si Celina dito. So, bagsak si Celina na nasugod siya ng ibon. Well, that's okay, that's good kasi isipin mo na lang, yun trabaho ng support to gather information and syempre, instead na mamatay ang core mo, na nagpa-farm doon sa tabi niya, okay nang namatay yung Celina. Yan. So, yes, ibig sabihin, parang ano, okay lang sa kanila na mamatay si Celina in the early phase ng game. Yes. Yun nga lang, sadly, that is the first blood. So, medyo magandang gold. May additional gold yun. Yeah, yes. Okay, no? Ang nakuha doon ng ating Matilda. Oozma Kappa ng Matilda. Eto, first door, tingnan natin kung i-contest. Pero hindi. Tingnan natin dito sila Oozma. 2 against 2 ang laban natin dito. Tingnan natin, mamamatay yata si Diggi. Diggi tumatakbo. Patay ang Diggi. Sinabak ni Paquito. Ayun na nga. Tapos tinutuloy na yung turtle dito. Granger busy sa objective niya na turtle. Eto naman si nagpapaapoy-apoy lang. Eto sumama sa Matilda. Oy, ginugulo ni Granger. Kulado si Granger pero hindi. Nag-final blow siya dito pero hindi. Patay si Paquito. Ay, patay na ano, na play ni Granger doon. Let's take a look on that Yaku, no? So sinindon siya dito kasi medyo kulado siya. Yes. And then, kahit ako naman, syempre, maatempa kong habulin. Lalo Korean, di ba? Pero, but let's take a look at that gun. The first kill by Granger. Tumba yung dalawa. Buhay, grabe. Siguro nag-overextend or naging greedy. Nakakita sila ng puladong core. Kasi nakita lang potential kill. And core pa yun, core pa yun. Core pa, di ba? So, but sadly, that's an outlay by Granger there, no? Ako, tingin ko, nag-starcraft itong mga to. Naniniwala sila sa ano eh. Sa Great is Good 999. Yung hesoyam lang ng hesoyam para maraming pera. Yeah! Yan. So, tignan natin dito. Pero umpisa pa lang yan. 5-1, but that's okay. It's still too early to determine. Oh! Grabe, muntik na yun. Yes. Pero si Xborg, napatay doon. Tignan natin kung may mangyayaring clash dito sa mid. 1-6 on our scoreline. 2.1 gold lead in favor of Work Aerial PH. Eto na nga si Paquito, nag-depth si roll, sinuntok, pero Sisi ng Diggi, nawala agad siya dito, pinabalik, pero pagsak si Paquito, and the kill will gonna go to Matilda, which is a support, pero ito si Granger, inahabol, oh, what a damage by Granger! Tunaw! Pumuputok yung bala, parang Lito Lapid, hinati niya sa kanila. Natunaw si Matilda. Grabe. Pinapakita niya talaga ano yung kalibre ng isang kampiyon. Oo, pero eto, tignan mo to dito si Alice, pinagtitrapan siya ng dalawang player dito, yung support, Celina and si Esmeralda. Parang gusto na i-pick up dito si Alice pero nagpapasya ng blood out niya. Susustain lang siya. Oh, muntik na siya pero nandito rin si Granger. Yung kanila pinasok na. Nag-essence na. Pero mamamatay yata si Esmeralda dito, papabalikin ni Diggi. Not gonna fall down. SS sinugod ng Ibon. Patay si Granger dito, si Grock. Binangganin dalawa. Yi Sun Shin gumawa ng paraan. Pinana, inispada, ginawa ng lahat. Pero eto ba to? Matuto kang rumespeto. At eto ang Diggi tumatakbo. Ayan na nga. So namatay nga yung huling nangyari dito si Diggi. Na-pick up siya. Pero hindi siya gumagalaw doon. Anong nangyari sa kanya? Pero nag-overextend din doon ang Work Aerial PH kaya napatay ang core nila. Tama ka dyan. Etong red buff, nanganganib yung red buff ng Oozma Kappa kasi wala yung core nila dito at inaabangan siya ng Grock. Eto, pinagtitil pa na naman ng Diggi dito pero mapapatay na si Diggi. Pero nakapag-armor pa. Oh! What a play! That is a rescue by Alice para ma-pick up yung Celina dito. Pero si Diggi ay pang muwe, parang gusto niya pang tumulong dito. Oo. And a Mountain Shocker, kinumit na ni Yi Sun Shin. And then, walang mangyayaring iba. Si Granger, libreng-libre mag-farm. So, check natin dito kung i-contest. This time, kung i-contest na ba nila ang Turtle. Pero tingin ko, they have the skills and kaya nila, no, na i-contest itong Turtle na to. So, tama, check natin. Tama ka dyan, Yako. And nakita mo ba yung ginawa ng Grock dito? Napansin mo? Yes. Pinuli niya yung Turtle and then hinarangan niya para ma-delay pabalik. Nireset niya yung turtle. Tama ka dyan. Nice zoning. Pero pumasok Esmeralda. Patay ang YSS. Hinahabol. Ayun na si Paquito. Chasing down Matilda. Eto na naman si Celina. Mukhang mamarkahan niya ito. Papanayan niya pa ito pero hindi gumagalaw. Ayun na tamaan ng pana. Ayaw mumuwi. Eto may nangyayari din sa baba. May nangyayari sa taas. Hindi natin alam kung sino unahin natin. Eto si Matilda. Mukhang matatantosan na to. Ayaw mumuwi. Kakalmutin ka ni Celina. Binangga ka ng bato. Sabi, makulityo ha. Makulityo. Kanina ka ba? Ayaw mong umuwi. Ayaw mong umuwi ha. Masyado kang mateluk. Ayaw mong umuwi. But at least, medyo hindi naman lumalaki ang kalabangan ng Work Aerial PH dito. 3K gold advantage, 540 in our score line. So, hindi pa yan ganun kalaki. Although, medyo hindi sila makadepensa at binigay na lang nila ang turtle dahil hindi rin naman nila kayang i-contest ang turtle. Tama ka dyan. Sabi ni Neil Isaac, mga ni Ivan, semis na pato or finals na idol, semis to. And then, last game na lang semis ulit para magpa-finals na tayo. Yes, yan. Indeed. So, sunod naman dyan, sabi ni Ma'am Levy, please, talpak na para mapakita nyo support nyo sa mga teams nyo. Tama yan. That's right. Talpak na tayo, guys. At sa pagtalpak natin sa ating pagbabaload, doon lang tayo sa mga trusted nating agent. Huwag kang basta-basta kakausap ng hindi mo kilala. So, tama dyan. Ayun na nga, may nangyayari dito. Si Mart Easy, mapipick up na naman. Pero hindi, nakulong. Binangga ng bato. And then, mukhang natatakan ng poison dito si Yi Sun Shin. Pero uwi niya lang. Nag-a-attempt ng pana. Mukhang tatamaan na naman natin ang pana to. Oh! Nakaili siya dito. Masyado sexy yung pana na binato pero wala. Uwi na sila. Medyo maganda ang ginagawa ng Work Aerial PH dito. Pinaforce nilang issue. Gusto nila magkaroon ng bakbakan. No? Gusto nila itong tapusin kagad. Excited na sila sa finals. Grabe. Grabe ang pangyayari dito. And then si Grock. Well worked by Grock. Kasi imagine, siya yung nag-zone out doon sa mga heroes para hindi lang agad makuha yung objectives ng Oozma Kappa. Pinapakita lang nila dito ano ba ang kalibre ng isang kampiyon. Tama ka dyan. So, kung gusto mo maging kampiyon, dapat ganito yung kalibre mo. Tama, dapat tapatan nyo kami. Dapat bigyan nyo kami respeto. Ito na nga, nag-blood out na si Alice pero dinamaan na kung saan sa ang bala. Pero takas lang siya. Medyo matigas ang Alice doon. Medyo maganda yung kanyang sustain. Tama. At maganda ang kanyang mga item build para tumagal at para halos hindi nabuwasan. Oh! Di natin nakita na patay si Patilda. Meron babanatan pa dito si Diggi. Hinahabol. Hinahabol ni Pacquiao. Susuntokin na itong itlog na to. Takbo ka ng takbo. Mulawin. Dito ka lang. Hindi ka nalalaki. Nag-SS siya para hindi siya masisi. Tanggal na sisi control. Oh! Yi Sun Shin! What a play! What a play by Grock! Kung wala lang dash si Yi Sun Shin doon, malabang pick up na siya. Yes, indeed. No? Medyo hindi maganda yung pasok doon ni YSS at para balang gusto niya tumulong. Oo. Sa isang ano eh, parang hindi mo na yung kayang pigilan eh. Tama. Ano eh, dead na yun, dapat it's given na. Tama ka dyan. Ngayon ito, Mountain Shower, ginumit na parang pang vision lang. Ayun, dinamaan siya pero walang kasamang poison lang. Stun lang yun ang binato ni Celina. Eto, may poison. Tanggapin mo yan. Natamaan si Diggi, kinain na naman. And then si Alice, nagde-depth dito, mukhang pagtitilipan. Pero wala, yung minions, sinatay nila mukhang split room siyang gagawin, pero Lord na muna daw. Ayaw nilang bigyan ng space para makaipon ng Oozma Kappa. Alam nila na meron ding, ano, late game potential ang isang YSS. Tama, up against Esmeralda and Paquito. So, early stage in the game, gusto nilang tapusin kagad to bago pa makabuelo ang Oozma Kappa. Tama ka dyan kasi kung bibigyan mo ng spacing tong Yi Sun Shin, which is a very, very crucial hero when it comes to Clash na kapag nasunod-sunod ka niya at na-utilize niya yung passive niya sa'yo, malamang ubus kayo agad. Pero ito, medyo sexy yung panang binato, walang tumama. Patay ang 99.9% ng germs sa pana. Ayan na naman. Yun, patay na naman ang germs. Pero yun ang grabe, level 1. Grabe, ang bilis ng cooldown doon. So, mga cooldown item ang binuo ng Esme. Pero ang ginagawa kasi ni Celina dito, nag-change siya ng ano niya. Nagmo-morph agad siya. So, para mag-cooldown agad yung pana niya, which yes. is nakakatulong. Every 3 seconds, nakakabato siya ng pana. And, very good na nakikita niyo yung ano, nakakapagbigay siya ng information at may pag-as pang may tamaan ang pana niya rito. Of which, siguradong papasukin niya oras na may tamaan, pero walang tinamaan. Pero ito na nga. Kumakatok na. Pero ito na nga, si Grock, nagmamasid na dito, level 1 Lord. Ito si Alice, nag-winter truncheon niya, pinap niya na, pero si Cici, nag-revitalize na. Anong gagawin ni Alice dito? Mabubuhay ka pa ba? Pero nakulong siya. Ito, nagsuntukan na. Matilda, nabanata ni Granger. Ito si Alice, yung blood load, hindi yan po pwede. Hindi mo masusustain yan. Yung bala ni Granger, parang FPJ. Gustong ubusin yung mga kalaban dito. Grabe, na-shutdown si Paquito ni Diggi with the help of the third damage. Oh! That's a maniac play! Huwag mong ibibigay yung savage. Maniac ba yung mangyari? Isa savage kaya to. Ibigay mo na yung savage. Eto na! Magkakanilaan na. Pinasok na. Grabe, pinapasok sa well. Eto na nga. And that is it. And that is it ata for this game. Grabe. Grabe. By Work Aerial PH. Pinapakita ng Work Aerial